Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa asungbat akid daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes, ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay mamuan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigod ang Mayor Oscar Oca Maingpis Kamantiles. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istorya sa hidahin. Ang ating oras alas 10:08 na. Good morning na imbag ngagsapa. Gawi-gawi sa iwakat agyo-agyod. Maptang dyan ako son si kitidyo namin at ito po muli ang inyong tungtungan ti Kongreso ti Kabenggetan, Peter Mauawang Wasing at siyempre ang aking kapartner, ang ating dating mayor at magiging mayor. Sir, ang aking kapartner, Sir Oscar Oca Maingpis Kamantiles. Good morning amin kada kayo kadagiti kakailyan ken kakabsat iti entire nga probinsya tayo iti Benguet. Sapay ko mata si kakaradkad kayo amin tadtangal daw apo. Yan at antabayanan nyo mamaya yung raffle kasi may nag-text na rito. Wala pa naman kaming tinatanong. Wala pang question. Pero mamaya po magpaparaffle naman po tayo ng load para para doon sa mga viewers natin at saka sa ating mga listeners. Para sa inyong mga katanungan naman, text mo lamang yan, 0999-3070-649. Okay, partner? Kumusta ka na? Ito, all set na po tayo for tomorrow's COC filing po natin. So, bukas? Bukas po tayo naka-schedule. At gusto nating batiin, partner, yung mga kasama natin dito sa Benguet, sa local partido natin na United Benguet Party. So gusto namin ipaalam sa ating mga kababayan sa napakagandang probinsya ng Benguet na ang ating minamahal na Congressman Eric Go Yap ay nakapag-file po na ng kanyang Certificate of Candidacy kasama po ang mga iba't ibang miyembro ng partido. So binabati po natin ang ating butihing congressman. Sir, boss, ingat po kayo lagi. And we thank that finally you had officially filed your certificate of candidacy as our regular congressman po dito sa probinsya natin na Benguet. Okay. So ito po yung mga kasama sa line-up po. Ang ating governor po ay walang iba, yung incumbent na napakagaling at napakabait din na governor po natin. Walang iba si Doc Governor Melchor Diclas po. Yung vice governor po walang iba, yung incumbent din po na ang ating minamahal na vice gobernador, walang iba kundi si Vice Governor Attorney Johnny Diwas Wagis. Ang mga board members po natin, partners sa District 1 kasi ang lone district po ng probinsya ng Benguet ay hinati po ng 2 distrito. Okay. So, 4 ang pipiliin po sa District 1 at 6 po sa District 2. So, sino-sino po ang mga kasama natin sa District 1 po? Ang mga board members po natin, una, itong incumbent na
napakagaling at saka napakasipag na board member po natin. Walang iba kundi si Honorable Board Member Florencio Bentres. Dati po siyang mayor ng kasama nating mayor sa munisipyo ng Tuba. Andyan din po ang ating minamahal na kababayan sa Itogon. Walang iba kundi ang ito masipag at magaling din na provincial board member natin, incumbent. Walang iba Kap kundi si Honorable Alexander Piansa. Nakasama natin siya sa Municipal Council. Naging third termer din siya sa Itogon. Sa Itogon Municipal Council. Now, andyan rin po ang dating kasama natin sa Philippine Councilors League. Naging councilor din sa munisipyo ng Sablan. Walang iba kundi si Leonardo Lawana, Attorney Leonardo Lawana, na dati po na presidente, ex officio board member, kasi siya po yung president at chairman namin, provincial chairman ng Philippine Councilors League po. At andyan din po ang ating minamahal na kaibigan, isang abogado rin po. Walang iba kundi si Attorney Johannes Amuasen. Tiga Itogon din po. Isa po rin siyang abogado at gusto niya po rin manilbihan bilang isang bukal sa ating probinsya. Mapunta naman po tayo sa District 2 partner. May 6 po. So, andyan po ang ating minamahal na dating mayor din ng munisipyo ng Kapangan na incumbent provincial board member ngayon. Walang iba kundi si Attorney Roberto Canoto. Andyan po ang ating kasama sa media, ang ating nataraki at saka nasiglat na board member. Walang iba si Uncle Pandong, po board member Fernando Balaudan Sr. Andyan din po si dating mayor ng munisipyo ng Bugyas at naging executive assistant ng ating gobernador. Walang iba kundi si Nardo Kayat. Andyan din po, partner, ang ating dating kasama sa Philippine Councilors League sa munisipyo ng Kibungan. Walang iba kundi si Madam Susan Atayok. Alo, Apo, I'm so glad that you have filed your candidacy for board member under District 2. Andyan din po ang ating masipag at maasahan na dating staff din po ng ating minamahal na Governor at saka Congressman Nestor Fongwan. Walang iba kundi si Ma'am Rose Fongwan Kipas. At to complete the lineup, partner, kasi 6 nga po, walang iba kundi si Sir Neptali Kamsol. So yan po ang provincial lineup po ng ating slate sa United Benguet Party, local party. So gusto nating linawin po na maliban po dito sa United Benguet Party, nakatay up po tayo sa tinatawag na National Party. Walang iba yung sinasabi nilang PDP Laban. Alam po natin na faction po yung PDP Laban sa national sa pamumuno ni Pacquiao at saka si Cosi. So pag tinatanong nyo kung anong alliance ang kinaruroonan ng ating minamahal na congressman at mga kasama niya, walang iba kundi doon sa PDP Laban Cosi faction po. Pero ang prominent po na gagamitin, walang iba kundi yung United Benguet Party. So ito po, good morning po sa inyong lahat. God bless you for your good intention, for your good commitment of wanting to serve our beautiful province of Benguet. Mabuhay po kayo, ladies and gentlemen. So, ang pagkakaintindi ko rito, partner, kompleto, kompleto ang lineup nila. Kompleto. So, okay na po. Wala naman pong aberya, gaya nga po nung ini-issue nila. So, motu proprio, na-accept po ng COMELEC ang COCs ng mga kasama natin sa United Benguet po. At wala man naman pong question. Wala naman pong na-raise na question tungkol dun sa sinasabi nila na citizenship at saka residency po ng ating butihing congressman. Okay. So, bago merong magtanong, bago may mag-text kung saan yung partido ko, independent po ako sa distrito. Kala ko district. Magpapala ko bukas. Kala ko district 3. Siya pala. District 3. Binabati ko po din ang aking minamahal na kapatid sa Barangay Dalupirip
nag-file na rin po siya ng kandidatur niya sa pagkamayor sa munisipyo nating Itogon. So, good luck, Otol. Okay, so ang iyong kapatid ay nag-file na bilang mayor. Nag-file din po. Isa po siya sa tatakbo na mayor, Okay. pero independent po ang Siya yung ano? party. Siya yung kapitan. Ngayon, incumbent kapitan sa Barangay Dalupiri po. Okay, partner, at dahil mabilis tumakbo ang ating oras, umpisan na natin to. Ipagpatuloy natin yung ating tungtungan nung nakaraan dito sa Agricultural Legislative Development priority agenda ng ating Congressman Eric Goyap for the province of Benguet. Opo. So, nasabi po nga natin na series ito, partner, at tapos na po tayo dun sa component 1 and 2. So, mapunta tayo sa pinaka-importante rin na component, yung component number 3. Okay? Yun po sa infrastructural, agricultural development concern. Kasi nga po, sabi nga natin, gusto ng ating butihin, congressman, na matugunan ang backlog dito sa tinatawag na farm to market roads. Kaya nga po siya mismo, naglibot-libot po siya sa mga barabarangays para makita niya mismo yung kailangan na infrastruktura na kinakailangan sa agrikultura po natin. At iyon nga po, nakita na po niya na kailangan po talagang pagandahin pa, gawa pa tayo ng mas maraming road network para mapabilis po ang access ng ating mga minamahal na farmers dito sa Benguet, nang sa gayon madaling-madala ang ating agricultural products sa mga merkado. Ano? So, alam niyo po, gusto namin pong ipaalam na sa kagustuhan ng ating minamahal na congressman na kanyang makakaya na matugunan itong infrastructural backlog po ng agricultural development, pati rin po doon sa usapin ng turismo, ay sa maniwala kahit hindi po, tayo na naman po ang pinakamalaki ang allocation doon sa 2022 budget. Alam niyo po, mahigit 12 billion po ang papasok dito sa probinsya ng Benguet. 11 million po ang pupunta sa infrastructural, hard infrastructural requirement, at saka 1 billion po doon sa tinatawag na soft infrastructure. Ito po yung mapupunta sa mga social development program aside pa po nung mga existing na dinadala na ng ating minamahal na congressman dito sa probinsya, gaya po ng TUPAD at saka iba-ibang mga social development assistance. Tuloy-tuloy po tayo dyan sa pagbibigay po ng tulong at saka ayuda sa mga nangangailangan na kababayan natin dito sa probinsya ng Benguet. Sabi nga po ng ating minamahal na congressman, alam na naman niya na baka may question na naman ang mga kasamahan na diputado sa Kongreso, gayon din po sa Senado, gayon nung nangyari nung budget sa last year, na napakalaki rin po ang dinala ng ating minamahal na congressman dito sa Benguet. Ganon din po ngayong coming year of 2022, alam niya na i-question nila bakit may preferential consideration ang probinsya po na ng Benguet. Pero alam niyo po, handang-handa po ang ating minamahal na congressman na ipaglaban at saka itaguyod ang pangangailangan po talaga ng ating probinsya na tugunan po itong tinatawag nating infrastructural or mobility requirement po ng ating agricultural development program po dito sa probinsya. Kasi alam po ninyo mga kababayan, amo tayo kakailyan iti probinsya tayo nga Benguet, nga may saka dagiti kangkang runaan nga pangpanggidan dagiti kakailyan tayo nga rod iti probinsya iti Benguet ket dayjay panagtalon ono dayjay panaggarden. So aside dayjay dakkel nga budget nga may umay iti probinsya tayo nga nailanad ijay 2022 budget tayo, adadagi jay kayat ni Apo Congressman tayo nga papigsaan nga rod daytoy nga industriya iti probinsya tayo tapno mabenepisyoan nga rod dagiti kakailyan tayo
nang nangruna dagiti farmers tayo. Ta patyen na nga no matameng daytoy ket dakkel nga banag daytoy nga agipan iti probinsya tayo iti Benguet iti makunkuna na nga sustainable ken inclusive development. So dayjay ti bentahe partner nga adda iti kastoy nga galad iti congressman tayo nga kaya na nga agsakdo iti dakkel nga pundo para iti panaka-develop iti probinsya tayo. No hanak nga agriro ta kitkitaan tayo mat daytoy mai-allocate iti kada tawen nga di ko nada nga General Appropriations Act tadtala nga masiputak nga dadakkel iti pundo nga uneg diti probinsya tayo idi nagtugaw ni Apo Congressman tayo nga caretaker congressman. Ket dakkel ti pamatik nga no tadtaket caretaker lang iso na piman ket agbalin nga regular mas napigpig sapay mas dakdakkel iti may tulong na katatayo diti probinsya tayo nga Benguet. So ekspektaran nyo kakailan iti probinsya nga Benguet nga adanto dagiti naduma-duma nga proyekto maibeneg iti or maipanggep iti makunkunan nga agricultural infrastructure development needs iti industry tayo nga agrikultura dito'y probinsya tayo. So last nga aspeto na dito'y partner so nalpas tayo iti infrastructural requirement ket nabindisyon na nga rod iti probinsya tayo nga adda ti ekspektaran tayo manan nga dakkel nga pundo nga umay no next year ta naikabil nga rod nya daytoy nga alokasyon daytoy nga pondo ijay makunkuna na nga General Appropriations Act ket iso ti tinamtamang ni Apo Congressman tayo iso ti nasasikaso na ijay budget hearing ket maipanday toy iti Senado tapno review and met iti Senado ag input damat ijay ket numalpas mapanday toy iti makunkuna nga bicameral conference committee daytoy nga BICAM ket nabuo babayan iti representasyon iti magapo iti upper house ono Senado ken lower house tapno i-reconcile dagijay agsisinalupang versions ken proposal ket no harmonize da amin daytoyen maipanan Apo partner. Ijay opisina ni Apo Presidente tapno nga rod mapapirmaanan tapno nakasagana tayo ti budget tayo. Kaya tayo nga ipakaamo nga nakita ni Congressman tayo iso nga dakkel iti napanmat lang iti soft infra tayo ken social development ta nakita na nga agkasapulan nga tuloy-tuloy iti panangtameng tayo dagiti naduma-duma nga programs ken activities tayo iti may panggap iti pandemic. So kahit namat nga rod nga isigurado nga nasalunat nasalakniban tayo iti probinsya iti Benguet daytoy sangsangwen tayo nga health problems tayo iti sangalubungan nga makunkuna nga pandemic. So ekspektaran tayo nga dayjay focus dayjay allocation iti probinsya tayo ken iti national budget tayo ko more on di kunkuna tayo nga COVID response actions Apo partner. Okay. So mapantay ijay last the last moten ket may panggap ijay ko natayo nga component iti agricultural product disposition. When we say disposition diti panang manage tayo ngay iti produkto tayo nga may naigmat masaray ta dita ti promotion, may inayon mat dita iti makunkuna nga marketing ta amuyo mat dagiti kakabsat farmers ken dagiti officialis tayo mat lang iti kabinggetan nga masapol nga adda iti epektibo nga ways and means tayo nga mangsungbat iti daytoy challenges nga ipaay daytoy makunkuna nga agricultural product disposition nang nangruna iti marketing. Numuna Apo Kapitan nga nakimiyembro tayo nga rod dayjay makunkuna nga different economic blocks kasla daytoy World Trade Organization ket may samot daytoy nga rod nga agreement nga miyembro tayo multilateral agreement daytoy international agreement ket dayjay ko natayo nga general agreement tariff and trade no sa dinungay ket adda iti tariff
tax dagiti umununeg nga foreign products, dito'y pagilyan tayo nga imported agricultural products. Then no tayo mat iti mangipan iti agricultural products tayo di member countries tayo, adamat iti impose da nga tariff. Dengay singsingiran da iti ports ono iti usually magna iti ports dagitoy. Not so much dagitoy airport, huge nga road nga cargo dagitoy. Ket so nga makita yo masapul nga tamingen tayo dagi for harvest facilities tayo nya dajay preservation tayo iti agricultural products ta amom apo kapitan nalaka nga rod nga madadaal iti agricultural products tayo. So daytoy iti masapul nga tamingen tayo. So dagijay apo kapitan, from component 1 iti land tenure ken financial capacity empowerment, from dayjay agricultural production itself. Okay. Then to the infrastructure development requirement, and finally agricultural product disposition. Ket dagitoy iti nakita ni Apo Congressman tayo. So daytoy iti kasla vision na. Daytoy iti pag foundationan na. Daytoy iti pagdiswan dagitay sumaganad nga resolution ken legislative proposal na through House bills ijay Kongreso no iso iti mapagasatan nga regular congressman tayo iti probinsya tayo nga Benguet at adamot ten dagiti mamanon nga nararamidan na panggap iti daytoy nga industriya tayo iti probinsya tayo nga Benguet, dajay apo. So dajay in whole so na-discuss ta ti 3 series dajay apo kapitan. Dajay makunkunan nga agricultural legislative priority development agenda. Daytoy ingutan tayo nga congressman tayo nga ni Apo Eric Yap nga suportaran met dagitoy kakadwa iti United Benguet. Ta iti pamati ni Apo Congressman kasapulan da iti tulong dagiti kakadwa nga agserserbi kastamat dagiti umili iti probinsya tayo nga Benguet. Ta kunana hantay nga maipagna daytoy nga plano no awan iti kooperasyon ken tulong iti maysa ken maysa. Iso nga dawatan na ipakaasin na kada tayo kakailyan iti probinsya tayo nga Benguet. Anya nga ita imay iti panagpipili ket akas kunana we need to be united in the province of Benguet so that we will move forward our province towards inclusive and sustainable development. Anya ti kahit nga sa wenday toy kunani Apo Congressman tayo nga sustainable. Jay kunana nga tuloy-tuloy nga uray kumanuhan nga isunan iti congressman numalpas jay termo na nakat mapagasatan tuloy-tuloy daytoy nga nairugi na nga development haan nga mapukaw. So dayjay kunada nga sustainable. Iso nga dati plano na nga ramidan na nga linlinteg nga ijay kongreso ket mga institutionalize dagijay mga ikabilan ijay linteg dagitoy na duma-duma nga measures tapno nga road tuloy-tuloy. Then dayjay makunkunana nga inclusive nga development jay kunana nga awan kuma iti mabati nagprogreso tayo kumaamin nga no agprogreso iti probinsya tayo nga Benguet amin kuma nga taga Benguet ket mabenepisyoan met kasla nga agprogreso tayo amin. So daytoy jay kunana nga sustainable ken inclusive growth and development ditoy probinsya tayo. Okay. At binabati natin yung ating mga viewers naman at siyempre sa ating mga listeners para sa inyong mga katanungan, inuulit ko po yung ating text line 0999-3070-649. Shout in kay Ma'am Manang Corazon Pasalo, Romel Daliva. Shout kami dito to Baguio, sir. Manuel Pulok, shout out sir Camantiles, my fellow professor sa UB. When ma-remember ko, thank you for the greetings, anak. Si Kaina Kudaw, good morning Kap. Good morning si Kaina. And kay Militi Villanueva or Milite. Asinan si Sir Camantiles. Taga-Tagalog ka mo. Awan adimi amusan indurusum ay candidate isanan Benguet. Kanana. Nagtagalog ka ba? Hindi ko napansin. Uwen, paglalao ka, mabalin mat nga no layden nyo, mabalin mat ay mangkalitakos kang kanae. O no, papuhad pa mo no man hapit kay to ni kalangoy
No, higatoy pianda. And kay Jose Angel, good morning po Sir Cap. Sir, ano po kaya yung tatakbuhin ni Noli De Castro? Nagpaalam na sa programa niya sa DZMM. Aywan ko, wala po tayong balita naman. At para sa ating balita naman sa halalang 2022, ito po, may update po tayo sa COMELEC naman. Galing kay Curbs. Curbs, Oh, good morning. hello, good morning. Good morning po. Ewan ko anong distrito. Board member Bernard Waclin for mayor ng Itugon. Tumakbo ba ito na... Magpa-file po siya. Actually, marami po yata ang magpa-file sa baka siya man-file si Itukon ni para mayor. At Idol Oscar, magkakaroon ba ng congressional inquiry po ukol sa importasyon ng gulay po? May isasalang sana ang ating butihing congressman. Ada kumati i-file ni Apo Congressman tayo nga resolution calling the J investigation nga ro daytoy illegal importation dagitoy foreign agricultural products nga nang flood iti lokal nga merkado tayo J Manila ngam naira na nga nagkwadamot nag-break da ijay session ngam i-follow up met lang ni Apo Congressman tayo daytoy regular iti panaki-coordinate daytoy ingingutan tayo nga congressman tayo iti Bureau of Customs ken iti Department of Agriculture iso nga kahit mi nga ipakaamo kada kayo nga handa ngamin nga parparuan ran mat iti media almost regular iti makankandak nga raid ado dagiti makankandak nga raids no sa dinukat dagitoy nagtipon nga puwersa iti Department of Agriculture ken Bureau of Custom kastamat dagiti forces tayo ket inaldaw iti apanda pa ng re-raid kadagitoy na dumang paglakwan ijay Metro Manila kadagitoy warehouses nga nangipananda dagitoy illegally imported agricultural products nang nangruno na iti karot. So nakabantay ni Congressman tayo dita listeners ken watchers tayo. At kay ito may mensahe dito sabi niya damag kuman di number na di baby nga ada jay SLU kunana ang gagawin nga naala di number na edigalman di agsapa sir. Ay forward mo kuma sir di number na kanyak ta kahit kung tulungan di baby. Sige alamin po natin kung ano po yung number ng baby, alamin po natin at pagkatapos ipapaalam namin sa iyo. Okay partner, pwede na ba tayo sa ating mga Questions. ating mga kababayan na nag-text dito? Sige. Para masagot na natin. Galing kay Wandri, anya ba ti talaga ang purpose with no political agenda the United Benguet? Napintas dito nga sa ludsod, Apo partner, ada nga ro DJ, no malagip mo, ada nga DJ rimswa nga issue, nga ibagbagada nga sukatan ni Congressman tayo, Apo Eric Yap, iti political culture, ken kultura mismo iti probinsya tayo nga Benguet. Hanga agpaiso di ay tapno mapanaknakan nga ro daytoy nanumo nga congressman tayo. Okay. Nabuo daytoy United Benguet Party nga nakatay up iti PDP laban. Kayat na nga haan nga mapukaw iti uniqueness iti politics iti probinsya tayo ti Benguet nang nangrunamat iti kultura. Iso nga ti konsepto na daytoy United Benguet no payno adda dagiti nadutukan ono napili nga members line up da ti panang awat ko Apo Kapitan ket welcome ladta dagiti dadumang kandidato nang dagiti independent candidates nga mamati nga willing nga tumulong iti vision iti daytoy nga political party dadya kunada nga United Benguet nga rod towards sustainable and inclusive development iti probinsya tayo willing daladta nga welcome da nga kasla nga agbalin nga guest candidate no lakit di awan iti conflict inga rumswa ijay regular party mates da ijay line up da iti UPB or United Benguet political party. From the word itself nga min texture, from the word unity, iso nga rod iti ialang-alang ni
apo congressman tayo nga no pay no agsasabali iti political affiliations tayo ken supportaran tayo, no pay no sabasabali iti ideologies tayo, iti sectoral indigenous affiliation tayo, plano na dawat na kararag na nga adalad ta kuma iti unity iti maysa ken maysa iti probinsya tayo, partner. Ta mamati iso na dadya prinsipyo nga no adda iti pagmaymaysa unity iti umili ken cooperation ala nalaka nga ipagna nalaka nga itrabaho iti panagduras o no panagprogreso iti probinsya tayo nga Benguet. Okay, at Lisa Pitten is watching. Kung na catching up, hi Sir Oka and Peter cold and drizzly morning. And kay Susana de Guzman, good morning sir. And kay Steve Padsoyan, thank you Sir Oscar for enlightening the hearts of the people of Benguet, listening here at your Z radio program and watching here. Take care and stay safe and healthy. Oh, and Isipin mo na lang sa Steve, nanonood siya ng live, nakikinig ng radyo. Thank you, Ading Steve. And batiin po natin pala, partner, yung mga kasamahan po natin sa Buyagan, sa field office po ng ating minamahal na Congressman Eric Goyap. Pati na rin po doon sa office sa Cruz, La Trinidad. Nakatune in po sila. Kumusta po kayong lahat dyan? Ingat-ingat po tayo lagi as we move around the province to see the needs of our kababayan sa probinsya po. At kay Sixto naman, good morning Idol Idol Camandiles, ano masasabi po sa issue ng incident emergency text blast sa pagtakbo ni Bongbong Marcos bilang Pangulo po? Okay, ako na yung sasagot, Summer. At saka na lang natin pag-usapan yung text blast sa ibang edisyon natin, Wen. And good morning mga sir. Dito ipailang barangay Mikat Solid Yap supporters kami. Kuna naman ni 93. And kay 55 naman, good morning Captain Sir. Listening here at 3rd floor, Baguio Center Mall. Salamat. Gordon Montserrat. Thank you, sir. Kay 05, good morning Captain Sir. Anyang at development the issue nga nawan nga pondo para tibay dagiti retired uniform personnel differential pay kasi retired military nga gururay. Kuna naman. Actually, nasungbatan ni Kodaitan, Congressman tayo ta in-accuse da nga rod isuna nga inala na. Actually, the truth is naamuyo ko DJT medyo I always feel sad nga medyo maladingitan tayo partner tanong maminsan dagitoy kakailyan tayo nga agdengeg dagitoy nga news nya nga haan nga verified nga damdamag ket patsenda ngay iso nga napintas ko mano adda DJ ko na tayo nga objective mind tayo nga no adda ti denggen tayo nga may nga issue ket responsibilidad tayo kakailyan nga amwen iti kosto nga napasamak isungorod nga ti kunada ket ti coins ti piraket doangay iti side na adda di tao ken payak tapno no makita mo gusto ma-appreciate mo ti kinagpayso na ono itsura na dayta nga coin dayta nga kwarta ket masapol nga makitam ti side iti beneg iti filosofiya kunada agsasabali ti standpoint iti panangkita iti maysa ti nga tao iti maysa nga banag ono issue. So no adako kuma ije makanigid nya no kaslakas ti kuma nya apo kapitan illustrate kadagiti watchers tayo dagiti listeners tayo nakaigan kami kini apo Kapitan Wasing iti bottled water. Okay no daytoy kuma ti issue ket kitaan jay issue no itoy ka nga side ti makita ko maditoy ket W pure kanana nya so iso ti makita ngam gapos tanalingdan adjay bangir hangkong makita apo kapitan ket adagayam ti nakasurat ditoy nga contents na daytoy nga mainom nya so naagsauak gapos ta daytoy makitkita ket W pure ipilit ko nga daytoy nga mainom ket W pure kuna Dajay matbangir kun anang haan nga W pure dayta adati kun anang mat ditoy side kumat ket
ingredients nga daytoy kat adati contents ng kasjay. So anya iti responsibilidad tayo tapno tayong maulaw nga rod, tayong maalilaw, rabangan tayo isong inikan tayo na tayo nga rod ti Apo Dios iti kunada nga reasoning dadya ngay panang-am mo. Tapno kitaan tayo dadya may nga issue at whole no pigadan tayo ay kastigayam. So nakita tayo amin dadya issue therein then that we responsibly say ag comment tapno han ngay nga baseless dadya comment on observation tayo. So as regards dadya pondok ti kinaagpayso na actually diay all the more nga enhance na. When I say enhance nanayunan pay kitdi ngam amo yung nga rod ti power of politics nga rod no maminsan nya syempre dagiti da dumamat kat ma-insecurean agbirbirok dan iti kasla nga maibato damat. Now anya nga rod matngay iti safeguard tayo nga umili. No ada ko mapanakabalin na objective tayo nga rod nga mang-amo iti maysa nga banag tapnohan tayo nga mailawlawan nga ag-comment nga haan gayam nga kusto dayjay comment tayo. Dayjay ti kasla nga may advice tayo. So dayjay nga issue nasungbatanan ni Apo Congressman tayo dayta malagip ko idi napan ijay munisipyo ti Tuba dayta ti may nga na-erase mat lang nga question nga sinungbatan hangag pay so di may damdamag nga ni Apo Congressman tayo Eric Yap iti nang manyobra di nga naawan dayjay nga pondo para kadagiti uniform personnel tayo. And malagip ko partner niya na-interview tayo ni Congressman Eric Goyap. Virtual interview yan. At isa yan sa lumabas na katanungan, nasagot niya noon. Pero hayaan po ninyo, sa ating mga susunod na episode, makasama natin mismo ang ating butihing congressman ng ating Kabingetan. At bago natin makalimutan, partner, dahil ang ating oras, alas 10:43 na, yung aming paraffle po. Okay, ito po ang mechanics. Una, isulat yung inyong buong pangalan. Pangalawa, yung inyong kompletong address. At pangatlo, yung inyong kasagutan sa aming itatanong na manggagaling kay Sir Oscar, yung aking kapartner dito. Okay, partner? At isend nyo yan pala sa 0999-3070-649. Partner? Okay. Ti saludsod ket anya tinagan na daytoy lokal nga political party nga binuo ni Apo Congressman tayo nga Eric Goyap. Ano po ang pangalan ng lokal na political party na binuo ng ating butihing Congressman Eric Goyap? What is the name of the local political party which was organized by our Congressman Honorable Eric Goyap? Okay, partner, galing kay 93. Good morning, mga sir. Dakil ta advantage ti agroeconomy, ti pagilyan tayo. Nalawak kan arable land tayo, kan usto lang di weather. Ti problema kat kurang tayo ti crop management, kan modern technology and knowledge. Mayat no gayap tayo ti expert ti abroad. Example, Netherlands and Israel. Nagmayat ti farm outputs da, uray no basi ti arable land da, kanhan nga favor dyan ni weather ti geographic location da. Kat mayat no adda kumati food processing facility tayo for excessive supply. For example, diyan nakita k FB in balang da diyan nagaduha kamatis. Kamatis. No i-process da di jay. Agbalin nga Kat ketchup. agbalin ko mga Ketchup. when. When. Thank you kunana. Okay. When. So actually dayjay nga rod, agpayso dayta ibagbaga ti texter tayo, dakkel nalawa ti panagkita na iti concern iti agricultural development tayo. Kat iso nga rod ti makagapo nga nagrikrikos ni Apo Congressman tayo, nakita na dayta. So nga, dayjay discussion tayo, dayjay comprehensive, kahit na asawan day comprehensive, kompleto, Ricardos, nga plano dayto yung nanong mga congressman tayo, kat masumbatan dayta. Dagito yung post-harvest requirement. Ta kasaparigan dayjay nga rod lumaka, ti nateng, malugi dagiti, nya daytoy farmers tayo. So dapat kasapulan dagitoy. So nakita na diay. Kung tayo nga rod nga expect that there will be some legislations that will be filed in Congress to address this concern of our province as relative to agricultural development. Pel Maliones Arsenia, good morning sir. Oka watching here at Buah. Thank you. Kuna naman tayo tunay ni 47, Capsir Camandiles is working under
is Sir Camantiles working under Congressman Yap? Good question. Adumat lang ti nagdamdamag. In fact, adati na-receive ko dito yung text from 835. Okay. Kunana, apay manuaya ti inbayad ni Congressman Yap King kang pirmi nga tantandudom ni daytoy congressman nga apay kano nga ipigpigsak. Kahit nga ipakaamo kada kayo kakailyan, kunak kada kayo. Ada nagsaludsod no anya ti pagtarayak nga posisyon. Kat kunak kayak mat nga agran iti congressman. Tadta ko mga eleksyon. Ngam idi na share talk, idi naamuak na confirm ko nga agtaray ni Apo Congressman Eric Goyap iti regular nga congressman. Ket amok daytoy nga tao nakitkitak ti garaw na nakitak iti panag-ayat na iti probinsya tayo nga Benguet. Ket nakitak iti vision nya nakitak iti vision tayo iti Benguet ijay plano na naghanak nga nag second thoughts nga naghanak ko nga intuloy Apo Kapitan. Isumat iti may nga rason nga kumpiyansado akmatan nga nagawid akon ijay kaya pata. I know if our good Congressman Eric Yap will be elected as regular congressman, Benguet is in good hands. I know it will propel to sustainable and inclusive growth. Dajay ti personal ko. Respeton nyo kumamat diay as I respect your decision. Awan iti inbayad ni Congressman Eric Kenyak. Tulong ko daytoy iti probinsya taamo yumat nagtarayak iti gobernador iti 2016 the same objective ngam anya ngay hang siguro nga dimteng iti tempo nga maawatan mat dagiti kakailyan iti objektibo tayo. So kahit ko nga ulitin put on record awan iti inbayad uno haanak nga agtrabaho iti opisina ni Congressman Eric Goyap. Independente daytoy kahit ko nga tumulong taamok nga rod nga dakkel iti maitulong iti nanumo nga caretaker tayo dito'y probinsya tayo nga Benguet. And that is my personal disposition, that is my personal belief. Please, I beg you, you respect it. As Okay. I will respect also your political leanings. Thank you, Texter. At eto gusto ko lang idagdag partner na eto kasing ating tungtungan di Kongreso di Kabingetan. Ito naman para sa Benguet. Ito hinihingi po ng mga taga Benguet na sana magkaroon din ng usapang Kongreso katulad ng usapang Kongreso ng Baguio. Marami nagte-text sa atin sa mga nakaraan na baka naman po pwede na magkaroon din tayo ng programa ng usapang Kongreso ng Kabingetan. So ito na po yon. Tungtungan di Kongreso di Kabingetan. Pag Sabado naman, usapang Kongreso. At yan sa Baguio naman. So, naidagdag ko lang yun, partner, para sa ating mga kababayan. Kuna naman ni 90, good morning po. Where did the 14 cruiser, Land Cruiser, come from if not from the government funds? Haan nga siyak apo. Ti nagapon na J14 nga Land Cruiser. Baka kasi iniisip nila ako nagbigay. Haan, kastoy nga niya, hanyo nga, sige, hang ko nga impakada, hang ko na saludsod kini Apo Congressman tayo daytoy. Data 14 ambulances. Nagapo iti family donation ni Apo Congressman Yap, ni tatang na. Hanyo nga min nga amo dagiti pamilya iti Yap, nakwa dagiti iti serbisyo publiko. Damat kaya dati biyag. Han nga min nga sarsaritaan ni Congressman daytoy napakumbaba isuna. Data 14 nga nya daytoy ambulances nga didwal pay nga napintas. Kathan nga nagapu iti government funds dayta. I'd like to correct DJ notion dagiti kaduan nga tattao nga keso nag-donate ni Congressman tayo nagapu iti kwarta ti sugal. Haan nga managsugal ni Apo Congressman tayo. Haan nga makibibiyang iti bidding ni Congressman tayo. No tutuusan haan na nga kasapulan. Hanyo nga minamamu iso na Han na nga kasapulan dagita. Dayta nga naidunar nga ambulances nagapo iti kwarta ni tatang na. Technically kangin financially tinanggatang kadagita nga nya daytoy ambulances ket ni father ni Apo Congressman tayo ni tatang na.
nitatang na nakita na DJ pangkasapulan nga isubli damat iti komunidad iti bendisyon ni Apo Dios kadakwada. Babaen iti panangited da dagitoy nga tultulong. Idi nakita da ti trabaho dati anak na nga ni congressman nga adda ti puso na kenrik na dati probinsya tayo timulong da ket dayta nga kung dayta nga donation nga ambulances ket nagapo. So nga pangpangasi tayo kung mga hantay ko mamamati dagijay ibatbato dagiti kakadwa ti politika nga ipigpig samat dagijay supporters da tapno alilawan dagiti umili nga dayta nga nausar nga pondo ket napgapo iti gobyerno. Ni Apo congressman tayo dagita nga inisyatibo ket personal amin dagita. Haan nga nagapo iti government funds. Nya iso ti ibat-bato da ngamin Apo kapitan. Wen nga mangasak nga rod. Wen nahamat na siya. Ibagbagak ngamin ti pudno nga dagita nga ambulances nagapo iti personal funds iti pamilya yap through the initiative ni father na. So ti technical actually tinanggatang kadagita nga nangidonar ditoy Benguet through kini congressman tayong apuyap ket ni tatang na. So di so napintas di kung connected tayo amon nyo kung mga usto ti impormasyon bago kayo agreact ako. Okay, 8 minutos na lamang natitira bago kami pansamantalang magpaalam. Mabilisan lang ito, partner. Ulit man kano to line up the board member to United Benguet. Sublianan da lang to. Sublianan danto lang DJ recording no nakakwada. Sa radyo kasi ito eh. Ay, when. So dagito iti District 1. District 1 Apo. Apelyido na lang, partner. When so Bintres, Fianza, Lawana ken Amuasan. Bendres Fianza, Lawana, Amuasan, District 2. When. Adamat dagiti guest candidate da bagbagak nga rutan tayo nga adamat kayat da mamati da vision ni Apo congressman tayo kasi ngamin Apo kapitan partner kayat ni congressman nga i-accommodate amin. Okay. Nga rod anya nga ada nga iti kasla nga ibaga mo tilinteg nga daytoy laang iti mapili nga official representation. Ngamhan namat nga isarsara iti ruangan nga daytoy laang. Ti prinsipyo na sulong mamati dagitoy nga kahit da maitipon iti advocacy na nga awang komati dinadaalan agi kikinaawatan dajay ko ngay di ko na da nga sports nga politics no diket hankit di nga maagrabyad dagijay official ken nya daytoy formal nga ka-line up na ket welcome at dagitoy nang runa unay di alliance da iti vision ken mission mat daytoy partido nga United Benguet. 5-5 Cap Sir Oka nanran si BM Bernard Wacklin ni Mayor si Tukon sigam nga Sir Oka non-file kad kaya pa? Owen man filak to no bigat iso ti schedule mi kadagiti kakadwa mapalubusan gayam Apo kapitan. Sige Nga partner. i-great command tap no ipakaamok ta adumat dagiti kakailan tayo ijay kaya pa nga agdengdeng ken agbuybuyatad ta in fact kit kita ijay nga idtoy nga agbuybuyada kahit mi nga ipakaamo dagiti kakadwa. So siya iti tumaray nga mayor under Nationalista Party da kami kada Apo Gobernador Carlos Padilla iti Nationalista Party. Now iti vice mayor ko ket ni Apo Peter Bayan. Ti kokonsihalis tayo ket of course dati nga konsihal ni Tony Wakit Sr. ni Apo dati matlang nga konsihal incumbent ni Apo Medi Dopiano Malcat dati agsubli nga councilor tayo diti kaya pa ni Apo Jimmy Tindaan kastamat ni ABC President idi nga Anson Habiatan. Agsublimat daytoy dati nga regional director tayo partner nga ni sa Turbugnay adamat iti educator tayo jay grupo awan sa bali no ni Apo Daniel nga kanam adamat iti dati nga human resource manager tayo iti LGU kaya pa awan sa bali no ni Apo Martes Espada adamat dayti kadwa tayo nga mangitakder iti kabataan awan sa bali no ni John Benedict Camilo Castro. So kompleton Apo iti line up iti Nationalista Party kaya pa ket agfile kami iti kandidatura mi no bigat. Okay. Wen so dejay. So siak adak ijay kaya pa nagawid akon ijay ayan ni apok nagapon ni nanang ko kini tatang ko ket kahit kumat nga agserbi ijay. So nga dagita kakadwa dita itugon nga agpatapat-tapay lang nga agtaray ni Oscar nga Camantiles haanan ijay kaya pati pagtarayak ti agtaray ti mayor ti itugon adda ti Camantiles nga mahan nga Oscar Paul tinagan na Paul Camantiles ti agtaray dita itugon akas maysa nga
Mayor. So thank Okay, you. partner, para sa kapakanan naman ng ating mga listener na hindi po nanonood sa atin, District 2, pwede ba nating ihabol? District 2 mat Sa mga tatakbo ng board member Owen. ng District 2 under United, Owen. So ano ba yun? United Benguet. Benguet, okay. Owen. So Kanoto, Kanoto, Balaudan, Balaudan, Kayat, Kayat, Atayok, Atayok, Fongwan Keepers, Fongwan, Kipas, then Kamsol. Kamsul. Yan. That makes up the 6 lineup. Ni Kipas, anak day di Owen, anak dahil congressman. di congressman tayo nga Nestor Fongwan Sr. Okay. And siguro ito panghuli na lamang siguro no bago yung winner naman ng ating paraffle ngayon. Good morning sir and good morning Captain Sir Oka. Dagiti man kuma mangibagbaga nga kurap ni Congressman Yap. Ipakita dati ebidensya saan nga puro sa ulang kuma. Baka someday kat dati dakkel nga kasapulan da nga tulong kat ni Congressman Yap matlang ti makatulong kanyada. Kunak nga rod kakailyan nga taga Benguet. Swerte kayo unay dito'y probinsya ti Benguet. Ta imay ni Apo Congressman Yap. Kitaan nyo ti record. So ti pakita tanto. Ti pondo. Dagi jay tulong. Sino aya ti congressman nga makita yu on ground dito nga rigat. Nya. Swerte kaya pa niya pa lang ti biro kanyo. Kat adamutan dito siguro we might as well encourage our good congressman also na alam ko unsolicited advice ito partner na pakumbaba kasi nitong congressman natin ayaw niyang i-share yung personal kung sino sila talaga. So yun naman ang iniiwasan niya kasi napaka-humble nga natin ng congressman natin para malaman din ng taong bayan ng tiga Benguet kung sino talaga siya sa personal na kasi Okay. ang daming haka-haka kasi ang daming mo lang sasabihin na haka-haka pag hindi mo kilala yung tao. Okay. Ayaw ni congressman yung hambog na so ang gusto lang niya nandito siya, tiga Benguet siya, inadapt natin na son of Benguet, nakiisa siya sa atin bilang isang igurot, hindi man siya pinanganak dito. Ang puso niya, ang damdamin niya, ang vision niya ay para sa atin dito sa probinsya ng Benguet. Ang kayo nga agdudwa dita, awan ti pagduduan dita. Apo. Okay. Partner, habol ko lang itong mga ito. Siguro, kahit hindi na natin sagutin, basahin ko lang kung dahil oras na natin at yung raffle pa natin. Galing kay 24, morning up into your guest. Go, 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 Congressman Yap. Sa ikli ng iyong paglilingkod, dami mo nang nagawang kabutihan sa Kabenggetan. Keep it up. And, kuna naman ni 6-4, Apo Speaker kan Idol Cup sapay kumati kakadwakot Santa Kumanga mabulag. Tano kahit tayo ti change for the better. Ti Benguet. Go, go, go. Congressman Yap. Paiso. Jada duma pinanggatang dati ambulansa po inlako da jelote da jepugis apan kayo agdamag ti tattao nga sa dagi jelote nga di jay agdamag kayo. Inayan kayo pa'y kunada. Oy, okay yun parang Willie Rebellion Binenta niya yung kotse niya para itulong. Yeah, ganun talaga yung oo. Isotikas lang makapasala. Alam mo, nagugulat din ako sa mga reaction na yan Hanga kasta ti kunata yung igurot, apay deta ti igaliti ko nga pan mang uyaw. Okay. Agyaman tayo kit di ata ada day nga tulong. Ako na naman ni 3-1, hindi talaga maiwasan na isipin ng mga tao na binabayaran ni Apsi kung si Sir Camantila. Siyempre, eleksyon. Ganyan talaga, okay. At meron na kaming programa ni ating kapartner sa Oscar Camantilas, yung ating mamamayan. Usapang mamamayan. Usapang mamamayan, no? So parang binuhay lang namin yon. Pero ang nilagay natin ngayon, para naman marinig ninyo at malaman ninyo yung ating mga programa ng ating Congressman Yap, naglagay kami ng tungtungan ti Kongreso. At dito, pwede nyo i-text kung kailan po ninyo ng tulong, katulad ng mga medical, educational, text nyo po sa amin. Kami po ang magre-refer sa inyo. Galing kay 93, madamag ko lang mga sir, apay related ni Congressman Yap, kini James Yap. Hindi yata Hindi sila related at hindi rin related ang ating congressman kay Congressman Go. Dahil si Congressman Eric Goyap Go, si Congressman Go at saka si Congressman Eric Goyap hindi rin related magkapilyedo. May follow-up dito. Sige. 126. Posible matangahan na ka nga baybayadan ni
ano tayo, kung ya posible matita niya nga rod ti gungunam nga ada dita. Hindi, ako binabayaran dito. Kasi ngamin imbagak nga rod nga agtarayak ijay kaya pa niya. Dito ngamin programa nga daytoy nya gagsipud awan unay iti anya daytoy media platform ijay Biskaya Limited. Daytoy matinapanunutak nga ag-reach out kadag iti kakailyan iti kaya pa. Actually nakitkitaan tayo nga adati nakadangdangag adati agbuybuya. So kunakmat so nga idi naikwada ito'y tungtungan ti Kongreso, kabinggetan, taada nga rod mat iti, tadawat ti umili dito, as counterpart di jay, usapang Kongreso ti Bagyo. Kunak da ito'y dating nga partner ko iti radyo, ti usapang mamamayan, idi. Babaka mabalin nga makiray doon. Iso nga adaak dito'y. Dajay lang iti gungunak, dajay mileage, social media mileage, haan nga dito'y bingget, hanak nga rin agtaray dito'y, ijay kaya pa. So, nakangkamamati texter, dijay ti kina agpaiso na. Ay, sobra-sobra ya. Kaman mo, di kayo mamati, di kalkalayak sinayo. Anyway, den kananda nga rod. Adwani na, den kanda nga ya, wadalaw text sa, ito na, mixture na ang nagkakalanguyan na, nagtatagalog na lahat-lahat na. Wala tayong magawa, multilingual tayo. Kaya na, kasi nako na texter niya, ngayon nga ba nagpupolitika tatay niya. At saka doon sa interview natin sa ating regional director ng ating COMELEC naman, malamang daw ang kampanya through radio, TV, social media, yon. Basically, so, yes. Gusto ko lang paalam sa kanila partner. Meron pa po kaming mga ibang mga bakante na slot. Baka interesado kayo. O mas maganda. Yun nga ang mas magandang gawin. Kung gusto nyo, tawagan nyo ako. Tayo din lang ang mag-partner. Mag-usap din tayo kung ano din yung plano mo. Huwag nating pag-uusapan yung ibang kandidato. Ang pag-usapan natin, ikaw mismo. I-build up natin kung ano ba ang gusto mo. Bakit ikaw ay nag-file? Bakit gusto mo na magsilbi sa Benguet? Bakit gusto mo na magsilbi sa Baguio? Bakit gusto mo magsilbi dito sa bayan natin, sa Pilipinas? Pag-usapan natin yan. Text nyo ako. 0928-8511-600. Partner, meron ka pa ba bago yung winner natin? Hindi na natin siguro ma-accommodate yung winner na natin. Yung winner na natin, ano? Pasensya na po sa hindi natin mababasa dahil wala na po tayong oras. Okay. At ang tamang kasagutan, ano ba ang tamang kasagutan, partner? Ano na yung katanungan na? Wala tuloy ako dun sa katanungan. Hindi, joke lang. Ito. Anya tinagan jay local nga political party nga binuo ni Congressman Eric Goya. Ang sagot ay Anong sagot? United Benguet. United Benguet. Okay, at congratulations sa ating winner ngayon. Ang kanyang numero, babanggitin ko muna yung tatlong numero niya sa huli. Ang kanyang numero sa tatlong huli, 518. Congratulations, taga Barangay Bacakeng Norte, Baguio City, ang kanyang kasagutan, United Benguet. Congratulations, Dom Apigo. Mamaya makukuha mo yung load mo kay Sir Oscar Oka Camantiles. Partner, bago tayo pansamantalang magpaalam. Okay, so yun po yung take namin. Huwag po kayong mag-alala sa mga succeeding episode po natin. Papalam lang natin po yung mga programs and projects po na ginagawa ng ating butihing congressman dito sa probinsya po ng Benguet. Welcome po kayo mag-react. Hinihiling lang ng sana natin no mabalin ko mangay kakailihan nga mature ngay objective ken professional ti damagan tayo. Kaslangay nga no agdamag tayo dagita as-asina nga saludsod ngay nga han nga verified ket indirectly nga ida-down tayo iti pagkaigurot tayo ono kaslangay nga ipakpakita tayo kit di nga most usar lang tayo. So napintas no objective nga issue based tayo. Deti kas lang nga dawatan tayo. Ngam hangkang agdanag. Okay. Sanay kami kini Apo Kapitan ti kakasta. We will always accommodate day tamot iti kabilin-bilinan ni Apo Congressman tayo no anda dagiti saludsod dagiti tao positive man o negative ket kaya yung sungbatan ket sungbatan tayo. Dijay Mas magandang sagutin yung mga negative para at least may klaro natin kung sino man yung texter. Kung hindi niya alam, at least malalaman niya. Okay? Ihabol ko lang ito kay Hex
Maxine Akian. Sir Oka, greet muna daw mga people dito sa Tuba, Baguio Eatery. Oh, yes, to Baguio, Eatery. So, kumusta kayo dyan? So, ingat-ingat lagi. Alam ko, pagod na pagod kayo. Ang dami yung customer. But let's do it for the greater glory of God. Ang dami kasing ano doon eh. It's a strategic place doon sa to Baguio restaurant. Doon lang sa gilid ng tulay. Yung malapit sa, ano yun? Yung tunnel. Yung tawag doon. So, lutong bahay po sila. So, kumusta kayo amin dito to Baguio? Habol-habol na lang when Apo ka Peter kan gas tayo pudno sana ka taga Benguet ngam nakita trabaho ni Congressman Yap ayuda dita itugon may isang sako ngam Baguio 3 kilos laeng bongga ni Apo Yap. And kay Tuto si ka nga texter no addaman normal kunana si kamat normal talagang ganun. Pero mas maganda pag-usapan natin kung halimbawa kayo po yung kandidato, kung yung mga ibang texter natin dito agngay-angay, mas maganda pumunta kayo dito, pag-usapan natin para malaman din ng ating taga-Benguet, no, ng ating taga-Baguio kung ano naman yung plano ninyo, kung ano ang magagawa ninyo sa inyong mga lugar. Maraming salamat, partner Oscar Oka. Maraming salamat din Tamanteles. po talaga. So, in behalf again of this program, Tungtungan Kongreso at Kabingetan, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, mga kababayan. Da kayo makakailyan, itianos yung nag-tune in. Kat ala, intuntumanan next week, Tuesday, no, ada dagijay sa Lutsod, ada dagijay kahit yung damagan, please feel free to do so. So again, galing po sa opisina ng ating butihin at minamahal na congressman, dubling ingat po sa mga ginagawa po natin dahil nga dito sa problema natin sa COVID-19. So mahal na mahal po kayo ng ating minamahal na congressman. So he's giving his heart, his mind, his whole self for the service of our good province. Mabuhay po kayong lahat. God bless Benguet. God bless United Benguet. Salamat, partner. At dyan lamang po kayo. Huwag kayong alis ha. Magbabalik po ako para sa ating character on the air. Pagkatapos lang ng ilang paalala.